shoutout ko rin sa tanan guys, no? Ano? Shoutout ko sa tanan guys. Shoutout na sa referita kay ano, kay Chairman Yob. Boss Herb. Shoutout na sa lan. Sa ano, sa Tal Boys. Shoutout sila guys. Shoutout mo sana sila talaga. Shoutout mo sana guys. Sa Takarep. Shoutout sa Takarep. So Jerome. Ano guys, si Jerome ka referee man eh. Comment na mo sa ano, sa comment sa sininga video. Kung may mga pante ka mo nga wala ka mo referee, libre kita si Jerome para sa pagpito sa inyo liga. Dili na sa araw tabok suba. Shoutout ko yung mga upod referee nga referee ang misubong sa Ginaldo La Paz, kay Roger, Aljon, kay Ingot, kay Bibi, kay George, ang aras mo sa Manila, nag-referee sa NCAA o NCAA. Good luck sa mula to. Kabay pa ang magdugay tada na referee. Peace yo. Ano namin gulag kung pinuti mas patos kaya kayo. Bago na kong kapilit mas patos pero di pa kontra yan. Naglaw ni mama. Buwan ka ng sile. Sana ka na. Bulit to. Nice, continuing. Basket count. Foul, there's a black, there's foul. Or 1-3, there's a blue. Minutes. And the shoot. Point. Good to kayo, laki ko rin.
Thank you. Ano mong banta? 4 to 4. Dirty blue. Tapos ito sa na, sa Santa Maria. Thank you. Ah, Foul. 4 foul. Dirty black. Thank you. nice. 4 to 5. Dirty blue. Four to 6. Dirty blue. IDX 20. Thank you. IDX. Score 2-6. Dirty blue. Nilag ka din. How are you? I'm excited. Nilag ka din. Tapos ka na. Ano ba? Panilag lang ka din. Hindi lang isa kabalayad na, no? Hey, Mami! Score 3-6. Dirty blue. Bigay pa po. Must get down. Give to the work. Hindi kaya ka. Again, doon ako lang. Nilag lang ka mo. Bisan pa din. Isay mo ka ba? Score 3-8. Dirty blue. Pero, ano man, namit man sa panlanan. Kita lang, man. Nilag lang na gani. Sige. Ay, ka na. Huwag mo ano dyan na. Bebe, bebe. Ano ko na? 4-9. Dirty blue. Ano man eh, yaman eh. Hindi ka sa... Ako na ng Dre. Ako na. Gaya hindi, oh. Ito. Hindi sir. Hindi! 3 minutes 30. Ano? Ang size ka ba? Ano? Walang tapusan na ma'am? No? 2 points. 11-3. Dirty blue. Dito na Nicole, dito na Nicole. Aram sa ka ba? Ano? Ay, napakasal ka. Kulot. Call. Call. Call yan. Naglasan niya, tapos na. Naglasan niya, di ba? Naglasan niya. Last 2 minutes. Score for 12. Dirty blue. And the shoot. Walang tapusan ng ano man. Tapos 3-3 din. And the shoot. Pagkatagal na ito. Tapos ano yung pagkat? And the shoot. So, jump out to bike niya. 45 seconds. Ano lang yung tao gabi? Better. Oh, wala. 45 Grabe na ginawa. seconds. Tatlo lang. Hindi ka kunin sa'yo.
Winner, jersey blue. Winner na jersey blue.